Hi guys! Welcome back to my channel. So, ito nga po pala ang aking pinsan si Chanel C. Lacson. So, yan. So, 8 is old. 8 years old na po siya. So, ngayon gagawa po kami ng slime. So, meron po kami dito tatlong blue. Opo, tsaka po isang Ariel. Ayan. Siyempre, pinaka-importante ang bow. Yan, meron kami Ito tig po, isang bow. kutsara and lalagyan. So, ugot po yung ulo ko. So, put na po natin. Una po namin ilalagay yung glue. Yan. Tig 12 pesos po yan sa amin. Mahal po yan. So, sa isa po, tig kalahati po kami. Then, sa dalawa po, tig isa po. So, unahin muna po namin Kasi yung... po, baka mapagalitan ako. Oo. Tapos, unahin na po namin to tig kalahati kami. Saan yung wallet ko, te? Ito lang. Tapos, ito, yan. May takip pa siya. Kita niya naman. Nawawala. Hindi pa daw alam ng lola ko kung saan nakalagay yung ring light ko, guys. So, yun. Kaya malabo. Sorry. Malabo kasi yung ilaw eh. Dapat po, mapapalitan natin. Unti. Lagyan natin. Nag-umpisa na po kami. Yes. Lalagay po namin yung glue. Yan. Sa kanya lang po kasi yung clear na lalagyan. Second. Yes. Bubuksan ko na po yung isang, yung ano. Yung isa po. Ay! Oh my God! Kasi naman. Medyo hindi ko po mabukas kahit kamay eh. Kaya po kinakagat ko na lang note. So, ayun natapon. Tapon? Hindi. Natapon. Ito, nagmamadali ka, no? Hindi niya yan takip! Kaya mo pares Takip lang. yan naman. Pares lang na nice ka. Dapat kailangan masimot. Para walang masasayang. Simot-simotin nyo. So, ilalagay May gunting tayo, te. Wala. Ha? Dali, kukuha ko sa tindahan. Para ano yung gaganyanin natin? Gaganyanin natin, no? Dali lang. Bubutasin natin, no? Para marami-rami. Kailangan kasi masimot. Kasi napanood ko po sa YouTube yung slime. Kaya try namin gawin. Kasi yung iba namin slime na tumigas. Ang unti naman ang akin. Ano ba yan? Akin nga rin nga eh. Akin nga rin nga. Ano yan? Marami ba yung akin? Dali. Kunin ko lang. O yung gunting po. Hawakan mo nga yan. Kunin ko lang yung gunting. Ow! Lumikit siya, guys. Lumikit siya. Umalis muna kasi ate ko eh. Ganun. Eh, kukuha lang po siya. So, nagbabalik na naman po si Dayan. So, ito po yung Gunting. Oh, dami na sa'yo. dami daw. Tingnan lang. Dapat patayin yung buna po siya para medyo mababa-baba po. May nag-reply. So, gamit ko po yung phone ko. Yan. Yan, malinaw naman pala.